Hi guys. Hey everyone. So that is the coconut tree na i-chainsaw namin using this. Paasan yung gipalit na to? Asan yung gipalit? Kane? Ah. So, nabili namin ito online. Maliit lang siya. Mini. Makita mini chainsaw. Hindi siya malaki. And it is, ano yan? Electric powered. So, ito yung coconut tree na aming ipuputol. So, nandun si Papa kukuha ng mga bonsai niya. So, nandyan yung mga tanim namin na talong. So, I'll be back later. Commercial break. Ooh, so nice. Ito yung mga tanim. Di pala tanim. Mga binili. Hindi ko alam. Basta paborito ni Mama na mga bulaklak. Oy. Here is another one. Darker shade of pink. It is fuchsia. And let's go to the next. Yan. Dun, dun. Action! For safety, dito lang ako. So, I know, walang safety gear na sinusuot si Papa. But, since nagmamadali kami, kasi need na namin ng coconut. Hindi man lang sinabing action! So, ayun guys, i-zoom in ko na lang. I'm scared to go near. Oh my God. Ay, windy. Ganyan pala yan. Wala ni Dolot? Madalian lang to guys. So, walang safety gear si Papang sinusuot, but we are safe. We are basta. I cannot find the right words kasi I'm looking at the tree kung saan siya pupunta. Tree ba to? Coconut tree. Oh, tree. Sa imagination ko, mga 1 minute putol na yan. Pero, feel ko 2 minutes na tayo. I don't know if you can hear my voice, but I hope you do. Okay, change location muna ako. Animal Planet. Nga putol-putol bitaw ko. Oh my gosh. There is an insect near me. 5 minutes. Okay.
see a spider. Ay, nawala yung spider. Spider! Nawala yung spider. One hand, no? One hand. The spider. Spider game ko nito. Wala. Tarong. Ha? Tumba na? Yung video na ko. Ow. Down the wind is catching up. If ako ano ka. Oh my god! Oh my God! Gagi. Wala na kita. Magkapatal. Ibalik patindong. Maliit lang itong ano namin, electric chainsaw, and it's also made in China, pero kaya Makita na. Ha? Makita. Nga makita? Okay. It is made in China, so this is my first time na magpotol ng niyog, so kaya pa rin kung pinabagsak yung niyog, although lahat ng mga tanim kong mga eggplant dito is nadali. So except my bonsai is the same ko, and ayan na, so hindi na kami mahirapan magkuha ng butong, mayroon pa kaming ubod, so tinaga ko lang ito o pinutol ko lang ito kasi sobra ng tangkad, tapos kailangan ko dito maglagay ng bonsai in this area. So that's it for my video. Ang anak ko natakot sa pag-video kasi takot ako, ako rin takot rin. So yun, it is proven na okay ang chainsaw na ginagamit namin. So once again, thank you very much for watching. Have a nice afternoon. I see you. Bye.